Ano na siya? Yan, nakabalik na siya. Asa na siya? Ay, ito na siya. Come on. Well, the only good thing was Okay, down. Down. Put it down. Down. Okay, down. Give me. Down. Ayun na ibigay. Down. Okay. Ready? Come on. Ate kasta, no? Naguna-una oray siya. Okay, 1, 2, 3. Tara siya gipangitan niya yung stick. Tara, kuha na yun dali. Ato siya mo agi. Ay, nara siya. No. Okay. Thank you. No. Give me. Ah. Down. No. Down. Behave. Okay, can you throw it, love? I don't want to. In the Throw it water. where? In the water, Go yeah. throw in the water? Yeah. Go on. Crazy. I can't get caught in the current. There he is. They're gonna fight over it. Nice. So good morning mga Zai. It is a beautiful day, but it is freaking cold, and I am just going to my flower bed and just to collect the lavender because ang dami niyang ang dami niyang bulaklak at kailangan ko siyang kunin dahil malamig na nga at ayaw ko siyang masayang. So, let's take a look. So, di ba? Ang dami niya, no? At talagang ano siya. So, kailangan natin kolektahin yan. So, tingnan nyo dahil. Ang bango. Nakakainis. Ang bango talaga ng dami. So, tutuloy natin siya mga side. Kasi, ang ginagawa ko kasi itong lavender oil. Kasi pag ano na siya mga dahil, pag sobrang lamig na, maano na siya, matutuyot na yung mga bulaklak and then masasayang na siya. So, kailangan ko siyang proper. Tingnan nyo ito. So, ang mahal kayang lavender dito mga dahil. So, nung
binili ko to siya. Ano siya? $6 each. Tapos lumago siya ng lumago. Kapal kaya. So, pag hindi ko to siya putulin hanggang So, kung hindi ko to siya putulin hanggang mag-hibernate siya, itong mga to, malalaglag yun sa lupa and then, tutubo siya ulit. Ito. Pero ayoko tumubo kasi ayoko namang dumami yung lavender. Okay na ako sa sa konti. Dalawang bush. Okay na ako sa dalawa. Ang cute. Sabi na. Ay, naku. So, tingnan mo ito. Diba? Kinain ng mga animalidad. Lintik. So, mamaya kukuloktahin ko yung flower din. Lavender. Ayan o. Lavender. So, pasok na tayo sa loob kasi ang ganda yung lamig. Oh, nakapag-picture tayo. Ang lamig niya tapos motorsiklo kami doon. So, let's go. Ganda diba? Kasing ganda ko, no? Pwisit ka lang talaga